Yayaman ka ba sa Canada? Alamin natin 'yan sa video na ito. Hi, this is Sally and welcome to my channel. In this channel, I share my own experiences in nursing, real estate, finance and living in Canada and beyond. Ngayon, pag-uusapan natin, yayaman ka nga ba sa Canada? Ito magandang alamin natin kasi napakaraming naghahangad pumunta ng ibang bansa, example, Canada, para umangat sa buhay. Getting rich is one of the greatest aspirations of many. Bakit? Bakit gusto ng karamihang yumaman? Because it will allow you to not only have more financial security, but also have more options. And of course, you will have the ability to spend on the things you want. Mas marami kang matutulungan. 15 years ago na nung nagpunta ako ng Canada bilang nurse. Pag alis ko ng Pilipinas, daladala ko yung pangarap ko na umasenso at umangat sa buhay. Sabi ko sa sarili ko, Ayos! Makakakain na ako ng mga pagkain ng mga mayayaman at sosyal. Mga steaks, salads, cheese and wine. Uy, cheese and wine, sosyal! At syempre, mabibili ko na rin yung mga gusto kong mga bilhin. Makakatulong na rin ako sa magulang ko. At makakatulong sa mga nangangailangan. Yun kasi ang definition ko ng rich dati. Later, I will share with you the five fastest ways to become rich kahit nasaan ka man sa mundo. According to experts. Bago pag-usapan kung yayaman ka nga ba talaga sa Canada. Pag-usapan natin kung ano nga ba ang mayaman para sa'yo. Ano ang definition mo sa pagiging mayaman? Yung iba, masasabi nila na mayaman na sila pag nakapagpatayo na sila ng sariling bahay at magkaroon ng sariling kotse. Yung iba naman, masasabi nilang mayaman na sila pag kumikita sila ng 100,000 a month. Yung iba naman, pag naging milyonaryo na sila, sa kanila masasabing mayaman na sila. Pero yung iba, lalo lalo na yung mga nawalay sa kanilang pamilya, sabi nila, makapiling lang nila yung mga mahal nila sa buhay, ay feeling nila mayaman na sila. Magkakaiba kasi tayo ng definition ng pagiging mayaman. Kung ikukumpara ko ang buhay ko dati sa probinsya sa Pilipinas at nung nagpunta ako ng Canada, at nagtrabaho bilang nurse, masasabi kong gumanda ang buhay ko. Pwede kong sabihin na yumaman ako. Kung ang pagbabasehan natin ay tumaas ang income ko, tumaas ang quality ng pamumuhay, mas marami ng mga options. Pati yung respeto. Pag sa Pilipinas, parang baliwala ka lang. Pero pag sa Canada, since nursing is one of the high-paying jobs, iba ang tingin sa'yo. Ito, honestly speaking ah, based on my own experience. Para akong nasa video games ba, na dalawa ang character. Pag sa Pilipinas, I am no one. Pero pag sa Canada, I am something. Hindi kasi may kakaila na tinitingnan ka base sa status mo sa buhay. Ano ang trabaho mo? Magkano ang kinikita mo? Kaya sa Canada, pag nakakita ng kapwa Pilipino, ang tanong nila, ano trabaho mo dito? Iba naman ang nangyari doon sa kakilala ko. Ito, nakwento ko na sa previous video ko. Doctor sa Pilipinas, surgeon. Kinuha siya ng asawa niyang nurse sa Canada. Biruin mo, ang ganda na ng buhay nila sa Pilipinas. Nakatira sa magandang subdivision. Ang laki-laki ng kinikita niya, syempre surgeon eh. Tapos sa Canada, hindi siya nakapag-work as doctor kasi hindi siya nag-aral ulit. Kaya, nag-work na lang siya as a sales clerk. Yumaman ba siya sa Canada? Hindi siguro kung ang pagbabasehan natin ay income niya as sales clerk compared sa income niya sa Pilipinas as a surgeon. Pero kung ibabase natin ang kayamanan niya based sa quality time sa family niya, Siguro mas mayaman siya niyan ngayon kaysa nung nasa Pilipinas siya. When it comes to considering whether you are rich or not, minsan hindi natin maiiwasan na i-compare natin ang ating sarili sa iba. When we see somebody with lots of possessions, earns more money than us, may maganda at malaking bahay, magagandang sasakyan, we think that we are poor compared to them. However, keep in mind that comparisons won't do any good. Therefore, it's better to focus on setting your standards of what being rich means to you. What is your definition of a rich life? Pag hindi kaya ng inyong current income ang lifestyle na gusto ninyo sa inyong rich life, remember that you have the power to change that. You have the power to achieve your rich life. And here's how you can do that. Here are the five fastest ways to become rich kahit nasaan ka man sa mundo, according to experts. Number one, avoid and pay down your debt. Debt is not necessarily bad in all instances. Hindi lahat ng utang masama. Meron tayong dalawang klasing utang. May good debt at may bad debt. Ang good debt ay utang na gagamitin mo para mas lalong lumago ang income mo at pataasin ang net worth mo, like mortgage. Lalo na kung ang bahay or property na bibilihin mo ay magpo-produce ng monthly cash flow. I have made a video about how I was able to use mortgage to increase my monthly income. You can watch that later. Next example of good debt is business loan. Uutang ka para sa negosyo na may potensyal na magpalaki ng income mo. Next is your education. You loan to invest in your education to learn more and be knowledgeable to make more money. But again, you have to make sure na as much as possible, if you can avoid debt, wag nang umutang. Pero kung hindi maiiwasan, you have to make sure to do your numbers really well. If the numbers won't work, wag na lang umutang. Pag-ipunan na lang muna. Number two, cut down your costs. If you want to become rich, it's important to minimize your cost and be intentional with your spending. Alamin kung saan napupunta ang pera ninyo. Mag-allocate ng budget para sa necessary expenses para hindi ka nagugulat kung bakit ubus na naman ang pera mo. In doing so, you can keep track of exactly how much you spend and where you spend it. Ang goal mo is to minimize cost as much as possible so you can put that money toward building wealth. Third is invest. Pag sinabi nating investment or investing, karamihan ang alam, mga mayayaman lang ang gumagawa nito. Kailangan mong maging milyonaryo ka muna bago ka makapag-invest. Ay, mayayaman lang ang mga nag invest or mga investor. Yan din ang akala ko dati, nung no, wala pa akong alam sa mga fina financial education na yan. Pero, mali pala yun. Ganito pala dapat. Kailangan mong mag-invest para yumaman ka para maging milyonaryo ka. Yung mga mayayaman, kaya sila yumaman kasi nag-invest sila habang bata pa sila. And they let the power of compounding interest to grow their money and wealth. Para sa mga hindi nakakaalam kung ano nga ba itong compounding interest na ito, let's say for example, nag-invest ka ng $1000. The average stock market return is about 10% per year as measured by the S&P 500 index. Itong 10% return na ito, Average lang ito. Minsan mas pataas, minsan mas mababa. So yung $1,000 mo, kumita ng 10% magiging $1,100. Then next year, kikita ulit ng 10%. So 10% ng $1,100 ay $110. So magiging $1,210 na yung pera mo and so on and so forth. Imagine if you let that money stay there for the next 10 or 20 years. The growth is exponential. Ganon ang power ng compounding interest. Hindi mo naman kailangan ng million-million para makapag-invest. You can start with a little percentage of your income. Whatever your income right now. Kung kaya mo ng $50, $100, $200 monthly para lang makapagsimula ka ng maaga, the better. Alam ni ba na si Warren Buffett isa sa pinakamayamang tao at isa sa mga matuturing kong mentor ko ay nag-start mag-invest at the age of 11 Here are the key things to remember when it comes to investing. Ito natutunan ko lang din to. Kailangan nating tandaan na pang long term ang investments. Para yumaman at mag-build ng wealth through investments, kailangan ay long term at maging consistent tayo. Kung hindi mo daw kaya mag-invest and hold it for at least 10 years, wag ka na lang daw mag-invest. This is like planting a tree and then let it grow for many many years and then harvest the fruits Hindi ito dapat i-treat as bank account na kapag kailangan mo ng pera ay i-withdraw mo Hindi dapat ganon Pag ganon ang intention mo, mag-checking account ka na lang Ang investment, you keep it there and then leave it alone. The longer you remain invested, the more time your money could have to potentially grow. Mangyayari ito through the power of compound interest, which I already discussed kanina. Alam nyo, nag enjoy talaga ako in learning about investing and growing your wealth. Let me know sa comment section kung gusto nyo ring matuto para gumawa pa ako ng maraming videos about it, okay? Number four, build assets that create passive income passive income ito yung kahit hindi ka actively working kahit natutulog ka kumikita ka these assets can be businesses and investments my favorites are rental property stocks YouTube and online business. I am really passionate about increasing income, passive income. Kasi hindi lahat ng oras malakas tayo para magtrabaho. Kaya dapat habang malakas pa tayo, alam na natin ang tamang strategy para yung pera na kinikita natin ngayon ay siya naman ang magtatrabaho para sa atin in the future. Sabi nga nila, 'di ba? Let your money work for you. 'Yun ang ginagawa ng mga mayayaman kaya kaya nilang mag-retire at an early age. Five Find extra work or side hustles. Alam niyo ba na ang average millionaires have seven streams of income? The idea of a side hustle is nothing new. But if you have some extra time and you can pick up some extra work for a few hours a week, that can be a powerful way to increase your income. While I was on maternity leave, I have tried different side hustles and I discussed them in this video. Ang kagandahan nun ay pwedeng gawin kahit nasa bahay lang. Kasi syempre, I was at home taking care of kids. I need something that can be done at home. And on today's generation, there are lots of people quitting their day job, replacing it with their side hustles. Kasi mas malaki na ang kinikita nila sa mga side hustles nila kesa sa day job nila. Immediately, go try and find two or three side hustles which can boost your take-home income. Save as much as you can and then invest. If you want to learn different side hustles you can try that can potentially replace your job, let me know in the comment section and I'll make a video on that. If you want to learn more about the side hustles I did and made over six figures even while at home, watch this video next.